sila Big and Mavi. Jeff and Mavi silang dalawa. Oh. Kaya lang, mabato. Lumusong doon, kailangan may kasama siya kasi buntis na kasi siya. Ayan. So, maganda rin ito. Ayan. Meron pa yung mga iba natin mga kasama. So, ayan pagdaga tayo ng gown. Sabi ganun eh. Naliligo sila pero ayaw ko maligo. Naligo na ako kahapon. So ngayon ay second year anniversary ng dalawa nating bida, si Jeff and Mavi. Ayun. Andun yung sunset kahapon at nandito naman yung sunrise. Doon, nagkabaliktaran. Sorry, nawawalan connection. Nandyan, di ko makita. Promise. Tignan ko nga sa kabila. Ang ganda-ganda naman ng ambience. Ang hinga naman ng mobile data natin. Wala tayong wifi, naka-mobile data lang tayo. Mega shout out sa naririyan. Hindi ko makita, promise. So, magbukas tayo ng isa. So, lang mahina talaga ang koneksyon ng mobile data dito. Ayan na si nanay. Nakapang-care na pa siya. Ayaw din niya maligo. Ayaw niya maligo, nay? Magtampisaw lang kay Sire. Wala talaga. Hindi ako makapasok sa kabila. Kaya hindi ko mabasa yung nandiyan. Hindi ko makita. Promise. Anong time nung si tayo sa live? Ayan. May time tayo mag-live ngayon. Ayan. Sa narurunan natin.
malaki. Mga tayo. Pero alam mo ba, ang ganda yung ano dito, yung buhangin. White sand talaga siya. Ayan. Yun yung hari ng araw. Ayan, tumataas na. Tayo sa lilim. Panoorin na lang natin silang naliligo. Ayan. Ayan, ganda rin siya. Smith. Hi guys! Time to swim! Hi guys.